Sa pagbabuy and sell ng uling at mga panggatong, ang tanging pinagkakakitaan ng 50 anyos na si Nanay Maricel ng Barangay Taytay, Goa, Camarines Sur, na siya ring pinagkukunan niya ng budget para sa pag-aaral ng kanyang 4 na anak at pang-araw-araw nilang konsumo. Taong 2019 anya nang siya'y mabalo, kaya naman doble daw ang kanyang pagsusumikap sa buhay. Malaking bagay din anya ang mga programa ng pamahalaan sa mga gaya niyang solo parent tulad na lamang ng SLP o Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, kung saan isa siya sa mga benepisyaryo. Kahapon, kasama siya sa 75 maliliit na negosyante mula sa 34 na barangay sa Goa na isinailalim sa assessment. May biro business na po ako, pero minsan po kayo napupundo dahil sa kakulangan ng kapital. Kaya nagpapasalamat po nga ako sa Ako Bicol dahil bigyatawan na naman po kami ng opportunity na madagdagan po ito. Kasama rin sa mga benepisyaryong sumailalim sa assessment ang 44 anyos na solo parent na si Nanay Crisanta ng Barangay Katagbakan. Sa paggawa at pagtitinda rin ng walis tambo niya, binubuhay ang kanyang 3 anak. Kung baka ikang mga po, yun na po talaga nakaanhan kong magkaigwa po. Yung business pong sampun talaga. Yun na po na dakulaan ko po. Ako po bilang napili kang Ako Bicol po, dakula ko po pasalamat. Ako po naging negosyante man po na pagtitinda. Dakula ko pong pasalamat. Ako po sarong solo parent na po. Dakula ko pong pasalamat na maray. Ang naturang programa ay patuloy na naisa sa katuparan dahil na rin sa pagsusumikap ng Ako Bicol Party List na makahanap ng pondo para mabigyan ng sapat na tulong pangkabuhayan ang kanilang mahihirap na kababayan. Samantala, isinailalim naman sa SLP orientation ngayong araw, Oktubre 30, ang mga benepisyaryo mula naman sa bayan ng presentasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.